October 1 today, Sabado. Ayan, karga natin. Ito. Pupunta tayong San Antonio, Quezon para sa motor show. Atin by Maharlika Productions. Alayan sa racing team. Mga boss, nabalik na tayo sa kantuhan papuntang San Antonio, Quezon. Nasa truck. Away pa sila. So yun na ang menu. Kasi naman mo, ma'am. Kuya, sa overboard na lang kayo. Ikot na kayo. Sige po. Lahat ng motor sa overboard. Sige. Tapos balik kayo, mag-register. May merienda dyan, ma? May merienda dyan? Excitement. Oh, yung pa, meron dito.